Number 3, self-explanatory na to. Pwede kang targetin ng mga masasamang tao. Kapag mahilig ka mag-post ng puro pera mo, gaano kalaki kinikita mo, cheque mo, ang dali-dali lang makita ng mga tao ng mga masasamang loob, ang dali lang balakin, di ba? Ang dali lang nilang planuhin na tambangan kanila or gawang kanila ng masama. So ayaw natin mangyari yun kasi parang nilalapit mo pa sa danger yung sarili mo and even yung family mo, lalo-lalo na kung may sariling family ka na na madalas mong nakakasama, di ba? Nalalapit ka lang sa kapahamakan kasi pwede ka nga nilang targetin eh. Pwede nila makita, dali-dali lang naman makita sa social media, hindi mo naman alam kung sino yung nakakakita dyan sa'yo. Hindi porket mga nag-like sa'yo, nag-comment, sila lang nakakakita sa'yo. Hindi! Even yung mga masasamang loob, pwede nakikita ka nila. Tapos nakalagay pa sa Facebook profile mo yung kompletong impormasyon mo, saan ka nakatira, anong contact number mo, edi nangyari na tayo dyan. So wag mong i-risk yung safety mo para lang sa pride, para lang maipakita sa mga tao kung gaano ka ka-successful, kung gaano ka kapayaman. Ulitin ko, okay lang mag-share once, twice, paminsan-minsan lang, pero wag mo namang araw-arawin, di ba? Lalo-lalo na kung kumikita ka, oo, naintindihan ko, pinaghirapan mo yan, talagang deserve mo yan, pero nalalapit ka sa kapahamakan, pag sinasanay mo yung mga tao, yan na yan yung palagi yung nakikita nila sa'yo. Iwasan natin yung ganun. Number 4, nadi-discourage yung mga downlines mo. Yes, sa simula, na-inspire sila, na-motivate sila, nababaliw sila kapag nakikita nila yung result mo, pero patagal ng patagal, nadi-discourage sila. Napansin mo kung ginagawa mo ito, halimbawa, meron kayong Facebook group, halimbawa, meron kayong Facebook GC or group chat, tapos ang hilig mo dun magpakita ng result mo kada in-cash mo ng cheque, di ba? Kada income mo, pinapakita mo na pinapakita dun kasi akala mo nai-inspire sila, nagagayahin ka nila. Tingnan mo kung ano nangyayari. Kung mapapansin mo, mas lalong dumadami yung inactive. Mapapansin mo, mas lalong dumadami yung nagko-quit. Ngayon, napapaisip ka na kung saan ka ba nagkamali. Sana ko nagkamali. Kulang ka ba sa keeping? Kulang ka ba sa training? Usually, yun yung problema. Kasi ang hilig mo magpakita ng resulta mo. So, bakit ganon? Di ba dapat ma-inspire sila? Kasi kumikita nga eh. Di ba yun ang gusto nila? Ito kasi yan. Kailangan mong maintindihan yung psychology ng mga tao. Kukwento ko sa iyo kung ano yung naging experience ko before. Nung mga panahon, old school pa yung ginagawa namin, na mahilig kaming pumunta sa mga events ng company, mahilig kaming pumunta sa mga general assembly, yung mga ganon, mahilig kaming pumunta sa mga kung ano-anong events and especially yung mga anniversary ng company. Siyempre, pupunta namin yan kasi baliwan, nakaka-inspire, ang daming successful na tao and wala naman problema doon and I highly recommend na sumama ka sa mga ganon. Yun nga lang ang problema, ginagawa ko tong video na ito ay may pandemic pa rin, so hindi ko alam kung meron pang ganun yung company kasi sa current company na kinabibilangan ko, eh, magkakaroon kami ng second anniversary na online lang, diba? Na Facebook Live lang. Pero okay, safety. Kailangan natin sundin yung batas natin ngayon, lalo-lalo na mayroong pandemic. Pero kung sakasakali man na bumalik na sa dati, I highly recommend pa rin na umatin sa mga events kasi before pandemic, eh, umatin pa rin naman ako sa mga events. Ngayon, ang nagiging problema ganito. Okay, importante na maintindihan mo to. Sa simula, yes, mababaliw sila, ma-motivate sila kasi nakita nila yung mga successful na tao, positive yung energy, puro motivated kayo lahat, hindi lang naman sila, pati ikaw eh, bilang upline. Kaso ang naging problema namin before, pagkatapos ng event, okay, magbiglang magpapa-meeting, meeting after meeting yung upline namin, tapos sasabihin ng upline namin na, okay, grabe, power pa yaman, nakita nyo yung panya, hyping-hyping pa ulit, tapos sasabihin niya na, itong goal natin, papasali tayo this month, 100 katao. Di so, kami, syempre, baliw na baliw kami, yes, upline, yeah, gagawin namin yan. Pero pagkatapos namin, pag-uwi namin, mapapaisip kami, paano? Paano? Okay, ang ganda ng goal. Ang grabe, power pa yaman, baliw na baliw. Pero paano? Paano? So yun yung isa sa mga nagiging problema. Another thing na nagiging problema pagdating sa puro hyping, puro pakita ng result sa iyong mga members, isa pang problema dyan ay nadi-discourage sila unti-unti kasi naiisip nila na bakit ganun? Bakit ganun? Sinusunod ko naman si upline. Ginagawa ko naman kung ano yung mga tinuturo niya. Bakit ganun? Hindi pa rin ako kumikita ng kasing laki ng kinikita niya. And most of the time, yung ganong thinking nila ay subconsciously. Hindi sila conscious, unconsciously. Yun ang iniisip nila. Hindi sila conscious, hindi sila aware. Kaya sa umpisa, namomotivate sila, nababaliw sila, pinapakita mo yung mga income mo.
Pero later on, nadi-discourage na sila kasi ganun yung nararamdaman nila. And ito yung malupit, hindi naman nila naiintindihan na inabot ka ng gano'ng katagal. Kahit pa sabihin mo eh, yun nga yung malupit doon, kahit pa sabihin mo na inabot ka ng gato, kahit pa magbigay ka ng disclaimer, kahit pa magbigay ka ng disclaimer na inabot ka na ng ilang taon, ganyan-ganyan, hindi pa rin nila maiintindihan yun. Kasi ang makikita lang nila, eh, kung ano yung kakulangan sa sarili nila. Ito ha, pansinin mo, huhulaan ko, na kapag mahilig kang gumawa ng ganun, mahilig kang magpakita ng resulta sa GC mo, sa mga members mo, eh, ang mga baliw na baliw lang dyan is either yung leaders mo, o yung mga matatagal mo ng members na napatunayan mo leaders talaga, or yung mga bagong members. Yung mga kakasali pa lang, ilang linggo pa lang. Less than 3 months pa lang. And then yung mga members mo na 2 months, 3 months and above na, hindi na active. Inactive na. Majority sa kanila. Pansin mo? So yun yung dahilan kung bakit. Kasi ang hilig mong magpakita ng ganun. Hindi lang naman kasi resulta yung nakaka-inspire sa tao eh. Paano ako nag-i-inspire ng mga members ko? Napakasimple lang. Mga kwento. Stories. Boy! Meron akong kwento! Yeah! Kasi bilang apply nila, alam nila kung anong resulta ko kahit hindi ko sabihin kasi pinopost naman ako ng company namin. Di ba kapag ka nagkakaroon ng ano, halimbawa awardings, di ba kapag ka nire-recognize, napopost naman ako sa Facebook page namin. So alam na mga ano ko, ng mga members ko kung ano yung resulta ko. Hindi ko na kailangan ipagngalandakat sa mga pagmumukha nila yon. Alam na nila eh. And ako, confident naman ako, katulad nung nabanggit ko, ang value ko ay hindi nakadepende sa kung magkano yung kinikita ko eh. Ang value ko ay nakadepende sa akin. Okay? Yung kinikita ko, byproduct yun ng value ko. So, yung mga experience ko, yung mga stories ko for the past 7 years na ginagawa ko yung negosyo, yan yung inishare ko sa kanila. Yan yung pinupost ko sa group namin. Yan yung sinishare ko sa GC namin. No? Yan yung pinapakita ko sa kanila, hindi yung resulta. Kasi alam na nila yung resulta ko eh. So, yung kwento na ikukwento ko sa kanila, yung experience na isishare ko sa kanila, makikita nila, doon nila mababasa, makikita nila, and then doon nila marirealize na grabe rin pala yung pinagdaanan ni Upline, tapos ngayon successful na siya. Kahit wala naman akong pinakita doon na resulta ko na ito na yung kinikita ko ngayon, di ba? Alam na nila eh. Alam na nila eh. Di ba? So, hindi lang naman kasi puro pera yung, ano eh, yung nakakapag-inspire sa tao. Ang talagang long-term na nakaka-inspire sa tao is yung kwento. So, powerful na tip na yun ha. So, ayun, may natutunan ka dun. So, ang pinapakitaan ko lang talaga ng resulta ko ay yung mga leaders ko. And hindi nga rin madali. Wala ngang schedule eh. Minsan, once a month. Minsan, every 3 months. Wala eh. Depende kung ano eh. Depende kung kailan ko trip. Depende kung kailan ako nasa mood na mag-share ng resulta ko. Tsaka ako pinapakita sa mga leaders ko. Leaders ha. Tapos, kapag nag-share ako ng resulta sa mga members ko, like nagpakita ako ng income, once in a blue moon. Sa past 3 years ng grupo ko ngayon dito sa Team Genuine, eh parang naaalala ko parang isang beses, dalawang beses, tatlong beses pa lang ako nagpakita ng resulta ko sa buong grupo namin. So, imaginein mo yun. Napakadalang. Wala akong schedule kung kailan ako magpapakita ng result ko sa kanila. Kasi hindi naman yun ang, ayoko na makita nila palagi yun eh. Gusto ko ang makaka-inspire nga sa kanila is yung value ko bilang upline, value ko bilang leader. Yung stories and experiences ko, hindi yung resulta ko lang. Okay, yung resulta ko lang yung nagja-justify na totoo yung mga pinagsasasabi ko. Na credible yung mga pinagsasasabi ko kasi may resulta ako eh. And number 5 na masamang epekto ng hyping o pambabali o yung baliwan ay... By the way, meron akong ginawang ebook na alam ko na makakatulong sa'yo. Doon mo matututunan kung paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Makikita mo yung link sa description ng video na ito. Hanapin mo lang yung Unlimited Prospects Handbook. Or pwede ka rin pumunta sa website na ito na makikita mo sa screen para ma-access mo yung ebook na yon. So doon ko ituturo lahat sa'yo kung paano ka makakapag-invite, tamang pag-invite, ethical na paraan, paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect with scripts na pwede mo nang magamit agad. So, ayun, marami ka natutunan sa video na ito. Live, love, and learn. You are born for greatness.